Hello guys, andito na naman tayo para magbahagi ng simpleng sining. Gaya ng dati, nature painting na naman ang ating ipipaint dahil mahilig talaga ako sa nature. At ang gagawin natin ay tamang-tama sa mga beginners. Guys, panoorin nyo na lang hanggang matapos.
guys, tapos na. Pwede natin tanggalin ang masking tape para malinis tignan, at pwede nang lagyan ng frame, at pwede na siya i-decorate. At nakalimutan kong i-highlight ng konti itong punong ito kasi gusto ko siyang gawing red. Kaya yun, may pahabol tayo guys. Salamat nga pala sa mga nanood ng video na to, at sana huwag kayong magsawa pag may mga bago tayong video na pinapalabas. Salamat sa mga kaibigan ko, mga kaangbo, sa mga silent viewer. Hanggang sa muli guys, paalam.